104.7 IFM. Report! Itinanghal ng ilang kabataan sa San Nicolas ang mungkahing lokal na himno ng bayan kasabay ng public consultation ngayong Nobyembre. Ayon sa Sangguniang Bayan, ang konsultasyon ay layuning makabo ng himno na may makatarungang liriko na magsisilbing simbolo ng pagkakakilanlan ng mamamayan ng San Nicolas. Itinuturing na matagumpay ang pagtitipon na dinuluhan ng mga educators, cultural advocates, youth leaders at iba pang residente na nagbahagi ng kanilang mungkahi sa binubong himno. Matatandaang noong Hunyo, ipinakita ng punong guro ng San Rafael National High School katuwang ang grupo ng kabataang musikero ang panukalang San Nicolas Hymn na pinamagatang itinatanghal ang bayan ng San Nicolas at sa lokal na pamahalaan. Ayon sa grupo, ang hymn ay dadaan pa sa ilang proseso tulad ng karagdagang rebisyon, recording session, wastong dokumentasyon at formal na pag-aproba bago ito maging opisyal na awit ng bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.